The burger that never sleeps. Ito ang itinawag sa burger machine dahil na din sa 24 hours operation ng mga burger stand nito. Isa sa sumikat na burger stand noong 80s hanggang 90s, ang burger machine ay isa sa takbuhan ng mga Pinoy na naabutan ng gutom sa kalsada o kaya naman ay inabot na ng mga alanganing oras sa gabi. Pero paano nga ba nagsimula ang burger machine? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay, at dahil na din sa isa ito sa most requested topic sa channel ko last year matapos kong i-upload yung video ng Tropical Hut. Pag-uusapan natin ngayon ang kwento ng simula ng burger machine at ang mga bagay na dapat mong malaman sa nakalakihan na nating burger stand. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang kwento ng burger machine ay nagsimula pa noong 1981 nang maisipan ni Miss Fe Esperanza Rodriguez at ng kapatid nitong babae na gawing mobile food stall ang dalawang minibus nila. Ideya ito na nakuha nila mula sa mga mobile food vans sa Amerika. At dahil mahilig ang pamilya nila sa hamburger ay ito ang naisipan nilang itinda at gawing negosyo. Naisip ng magkapatid ang mobile food cart dahil gusto nilang magkaroon ng pangmasang burger na bukod sa masarap na ay mura pa at madali lang na mapupuntahan ng mga tao. Ginawa din nilang makulay ang mobile food cart nila para mapansin agad ng mga tao. Ang graphic designer na si Zeus Paredes ang nagdisenyo ng mobile cart at nakaisip ng pangalan na Burger Machine. Marahil ay pamilyar sa inyo ang karakter na duwende sa mga tindahan ng Burger Machine mga kasangkay. Yung balbasarado na duwende na nakasuot ng berdeng damit, itim na sombrero na may pulang linya at nakaputing sapatos. Alam nyo ba na nung simula ay wala itong pangalan? Pero noong 1988 ay nagkaroon ng contest para sa pangalan nito. At mula nga noon ay nakilala na itong Burger Bart o Bart the Dwarf. Nagsimula ang magkapatid sa puhunan na 40,000 pesos o kung sa pera natin ngayon ay nasa higit 715,000 pesos. At noon ngang January 11, 1981 ay binuksan ang dalawang van type outlet ng burger machine sa mga gasoline station na pag-aari din ng pamilyang Rodriguez. Ang isa ay matatagpuan sa Aurora Boulevard at ang isa naman ay sa EDSA, corner Julia Vargas. Nagsimula ang burger machine sa 20 empleyado na nagsasalitan sa 24 oras na operasyon araw-araw. Dahil dito ay nakilala nga ang kumpanya na The Burger That Never Sleeps. Matapos ang isang taon ay binuksan naman ang pangatlong outlet ng burger machine. At dahil nga sa masarap, mura at kakaibang mobile burger stand, agad na pumatok ang burger machine sa mga Pinoy hanggang sa tuluyan na ngang dumami ang mga branches nila sa buong Kamaynilaan at kalaunan ay sa buong bansa. Maliban sa burger ay hindi din makakalimutan ng mga burger machine fanatics ang masarap na coleslaw, chili con carne sauce at ang sikat nitong dessert na Sans Rebal. Kayo mga kasangkay, ano ang madalas na ino-order nyo sa burger machine? Pakishare naman sa comment section sa baba. Sinasabi din na burger machine daw ang kauna-unahang gumawa ng cheese dog. Nagsimula daw ito ng isang regular customer nila ang umorder ng cheese para ilagay sa in-order nitong regular hotdog. Maliban sa pagdami ng mobile food stall ay nagkaroon din ito ng mga restaurant na tinawag nilang BM Plus. At mula nga noon ay nakilala ang burger machine na takbuhan ng mga taong naabutan ng gutom sa daan. Masarap nga daw kumain dito, lalo na pag 10 oras ng gabi at galing kayo sa isang party o inuman at bigla kayong nagutom ng mga kasama mo. Yung iba naman ay sinasadya talaga to kapag naabutan ng gutom sa mga alanganing oras ng gabi dahil nga sa bukas ito 24 oras.
1980s hanggang 90s ang pamamayagpag ng Burger Machine. Nagkaroon pa nga ito ng sariling team sa PBL o Philippine Basketball League noong 90s na nagkampiyon noong 1993. Kung fan ka ng PBA, marahil ay makikilala mo ang ilang mga player sa larawan na to, gaya nila Kenneth Doremdes, Vince Sison, Elmer Lago, Wilmer Ong at Jun Marsan. Nang kasikatan nga ng Burger Machine noong 90s ay nagkaroon din ito ng mga commercial. Gaya na lang ng commercial para sa produkto nilang Bulilit Burger. Tandaan nyo pa ba to mga kasangkay? Yung sa halagang 5 piso lang ay makakakain ka na ng burger. Isa din sa hindi makakalimutang commercial ng Burger Machine, lalo na ng mga batang 90s na gaya ko, ay ang commercial nila na itinatampok ang aktor at singer na si Franco Laurel at ang bandang Eraserheads. Isa sa pinakamatagumpay at pinakamaimpluwensyang banda sa bansa at itinuturing din na pinakamahusay na Pinoy band sa kasaysayan. Itinampok sa commercial ang kanta ng Eraserheads na Tikman. Tikman ang langit, tikman ang langit. Isa ang Burger Machine sa naapektuhan ng Asian Financial Crisis noong 1997. Dahil dito ay nagsara ang ilang branch at mga restaurant nila at nag-focus na lang sila sa mga mobile burger stand. Pero nakabawi naman ang kumpanya at noon ngang 2011 ay mayroong mahigit 1,000 Burger Machine outlet sa buong bansa. Pero gaya ng ibang kumpanya ay nagkaroon din sila ng iba't ibang kontrobersya. Gaya na lang ng mga lumabas na balita tungkol sa di makatarungang kondisyon ng mga empleyado dito, kung saan ay napipilitan daw ang ilan na magtrabaho ng hanggang 2 araw na walang pahinga, lalo na kung di dumadating yung mga karelyebo nila. At minsan pa daw ay hindi pa nababayaran ang kanilang overtime. Nandyan din yung mga kwento ng mga nangyayaring hold up sa mga tindahan ng Burger Machine. Gawa nga ng kanilang 24 oras na operasyon. Pero huwag kayong malungkot mga kasangkay, meron pa din namang Burger Machine. Pero hindi gaya ng dati, ay mas konti na lang ngayon. Hindi din nakatulong sa kanila ang pagsikat ng mga mas murang burger na nag-o-offer ng buy one take one. Gaya na lang ng Angel's Burger at Minute Burger. Bagamat tapos na ang glory days o kasikatan ng Burger Machine, ay hindi pa din ito malilimutan ng mga batang 80s at batang 90s na gaya ko. Parte na ito ng nakaraan natin at hindi na mawawala sa ating alaala. At malay natin, baka muling makabalik at sumikat ang noon ay tinagurian na The National Burger Stand of the Philippines. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Burger Machine? Isa ka din ba sa madalas bumili ng burger dito? Share nyo naman yung mga kwentong Burger Machine ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Happy New Year at thank you for watching.